sa dami ng sakit na nararanasan ng mga tao ngayon, dumarami rin ang iba't ibang gamot na nagsusulputan. Pero, alam ba ninyo na may tinatawag na natural way of healing para sa iba't ibang sakit? Kung ano ito, alamin sa programa programang Basta Natural dito sa Radyo Aguilar. So, magandang gabi po sa lahat ng ating mga masugid na tagapakinig. Ito po ang programang Basta Natural. Ako po si Doc Erwin Torres. Kanina, ang daming mga pumunta sa atin na mga diabetic. Talagang napakarami po na merong ganitong problema. Alam nyo, sa buong mundo, sa data ng 2014 pa. Yan, 6 years ago. Eh, nasa halos 400 milyon ang merong ganitong problema. Ano? Diabetes or mataas yung blood sugar. Sa data sa Pilipinas, nasa mga 17%. Ibig sabihin, mga 17 million yung mga diabetiko na Pilipino at may mga tinitingnan data na maaring mas mataas pa yung kaso ng diabetes kasi may mga pagkakataon hindi natin pinapansin yung mga sintomas. Ang nakakalungkot kung titingnan natin yung mga klase ng paggagamot sa diabetes, walang comprehensive program para sa diabetiko ba diba? pagka pumunta ka sa sa doktor nandoon yung may gamot na pampababa ng diabetes Metformin o kaya mag-insulin. So wala yung talagang program na para mapababa yung blood sugar na doon makakatulong para talagang totally makontrol. Kasi yung program, ang nilalayon, yung bang kailangan mong i-maintain, maintain yung pag-inom ng gamot. Talaga ito nakukontrol. Kaya may mga data na maaring mas marami pa yung diabetiko. At ang nakakalungkot, sabi nga sa statistics, halos kalahati merong sakit, hindi nila alam. Kaya nga, pag-usapan natin yung mga early warning signs ng diabetes, na hindi natin dapat ipagwalang bahala. Kasi nangyayari ang diabetes kapag ka yung pancreas natin ay hindi nagpo ng sapat na insulin. O kaya yung ating mga cells hindi nakaka-respond ng tama doon sa insulin na napuproduce. Basically, pagka nandiyan yung sugar, ang ating pancreas magpuproduce ng insulin para i-neutralize. Yung insulin na yon yun ang ginagamit ng ating mga cells para yung sugar makapasok sa loob. Parang sasakyan. Pag madaming insulin, kung walang problema, madaming insulin, mataas yung sugar intake, okay lang yon Manu-neutralize. Kaya lang, ang tendency, kung mataas yung sugar intake, tapos yung insulin na napoproduce ng pancreas ay konti, So mas madami yung sugar delikado, pwedeng magkaroon ng sakit or merong iba na congenital pagkapanganak, talagang hindi nagpo ng ng insulin yung kanilang pancreas. So ito yung tinatawag na type 1 diabetes. Kinuconsider din na autoimmune uh, disease. Siyempre, kung titingnan natin, uh, it could be dahil sa pam salahe or family history nandyan din yung exposure sa mga viral diseases. Yung mga nangyari na nasira yung ating immune system cells sa katawan. At ang isa pang tinitingnan ngayon, pagka mababa yung vitamin D, ayan, vitamin D, eh, prone din sa diabetes. So, yung type 2 diabetes, ayan, yung type 1, yun yung inborn. Yung type 2, ito yung pangkaraniwan ngayon na ang insulin ang insulina na napoproduce ay hindi sapat o kung nagpo-produce man ng madami hindi naman nakikilala ng ng sugar kumbaga resistant kaya ang tendency dumadami yung sugar sa ating dugo ang mga dahilan ng type 2 diabetes kaya madami ang nagkakaroon nito ngayon yung obesity inactive lifestyle laging nakaupo hindi naglalakad So, nandiyan din family history, yung pagtanda, yung history ng gestational diabetes, yung polycystic ovary syndrome or PCOS, high blood pressure, abnormal cholesterol and triglyceride level. Yan ay, yung mga binanggit natin, yan yung mga common risk factor sa type 2 diabetes. Ibig sabihin, kung nasa inyo yan or ganyan kayo, mataas yung chance na magkaroon ng type 2 diabetes. Meron namang gestational diabetes. Ito yung nangyayari kapag ka buntis. Kaya ngayon, chinecheck na yung sugar. Na usually, sa mga buntis, pinapagawa yung OGTT test. Oral Glucose Tolerance Test. Fasting blood sugar, kukunan ka ng dugo. Pagkakuha, papainumin ka ng matamis. Then after an hour, iti-check yung sugar uli, kukunan uli ng dugo sina-challenge kung talagang diabetic ko. So, ginagawa yan usually sa mga buntis. Sa pag-aaral, noong 2014, about 90% ng mga diabetic people na yung type 2 diabetes, 8.3 yung adult, 8.3%. So, medyo mataas yung kaso. So, tinatawag nga ito na silent uh, killer dahil nga sa yung mga sintomas hindi mo masyadong nararamdaman eh. Madami na sa mga diabetiko hindi nila alam na sila ay may diabetes kasi nga yung mga early symptoms parang simple lang, parang hindi mapanganib. Kaya nga yung kailangan talaga sa halos lahat ng sakit yung early diagnosis and treatment. Kailangan yan para makaiwas tayo dun sa mga seryosong komplikasyon, cardiovascular diseases, nerve damage, kidney damage, kanina lang. Meron tayong kausap na uh, dati, way back a month ago, hinang-hina yung katawan, hindi siya nakakakilos. Iba yung pakiramdam, pero just after two sessions nung uh, binigay nating vitamin injection, pa ang lakas ng katawan. Although, yung ibang komplikasyon like eye problem nandoon, pero mapapansin na malaki yung pagbabago. Nag-improve din yung kidney uh, functions. Nag-improve din yung skin. Uh, ang susi sa pagmamanage ng diabetes, yung early diagnosis and treatment. Kaya nga, gawin natin every, let's say, every birthday, ang irigalo nyo sa sarili nyo, a lab test. Diba? Magpakuha ng dugo, ma talaga kung ano yung problema at wag nating papans wag nating ipapag walang bahala yung mga early signs early warning signs ng diabetes maaring isipin natin na iba itong sakit pero yun pala diabetes na kaya talagang dapat na bantayan natin bantayan yung ating kinakain bantayan yung mga iniinom natin tubig soft drinks yan paminsan-minsan okay lang ano pero kung araw-araw eh hindi tama. So, may mga early warning signs ng diabetes na hindi dapat ipagwalang bahala. Yan, sinimulan natin na ganito at uh, magtutuloy-tuloy hanggang sa yung mga specific na na treatment. Alam nyo, may mga nauuso ngayon na diabetic pads na meron pang pinapalabas galing daw Germany. Pero pag tinignan mo yung mga ingredients, mga halaman na endemic sa China. Pinapalabas pa nilang uh, gawang Germany, pero gawa pala sa China. Pero medyo mala. Ang kailangan, bantayan natin. Ano? Tayo naman, sa dami na ng mga nak makakapagpatunay na talagang pwedeng masolusyonan yung diabetes. Pwede pong mawala yung insulin. Kasi ngayon, sa ang ating mga endocrinologist talagang Insulin lang, saka yung gamot. Wala yung program na comprehensive na talagang tuturuan ka na mawala. Kasi ang laging goal nila is just to maintain. Hindi mawawala, pataas ng pataas, hanggang sa masira na yung kidney. Kasi ang sinasabi, eh ganyan talaga yung sakit na Pero hindi po. Meron pong pwedeng gawin. Merong makakatulong para makawala kayo sa diabetes napakasimple lang ano kasi syempre kailangan ng disiplina sa pagkain, disiplina sa sarili. So yung mga sintomas na binabanggit natin, importante po 'yan na hindi natin dapat ipagwalang-bahala. Early sign, yung madalas na pag-ihi. Mapapansin 'yun unless na libo may iniinom kang pampaihi talaga or diuretics. Lalo na yung mga may hypertension, di ba? Minsan, binibigyan ng doktor na pampaihe. Meron talagang akala nila, simple, ang at maya yung pag-ihe, nagreklamo. Akala ay eh, ganun lang, pero yun pala, sign ng diabetes. Yung sobrang glucose na iipon sa ating dugo. So, pini-filter yan ng ating kidneys. Inaabsorb ng kidneys na dun sa proseso na yon yung sobrang glucose ilalabas sa ating katawan sa pamamagitan ng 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 ihi ng urine kaya ang tendency ay kukuha siya ng fluid sa ating mga tissues para inormalize yung sugar kaya ang resulta noon mataas yung urine output di diba? madalas yung pag-ihi kaya nga kung laging ganon yung persistent need ay laging di ba nagigising sa madaling araw nakakailang ihi dapat i-check na yun mabantayan ang sugar it could be early warning sign ng diabetes yung madalas na pagkauhaw isa din yan one of the first noticeable symptoms ang iniisip ni iba ay kasi madalas yung pag-ihi pero kung madalas yung pag-ihi ang tendency ng katawan nagiging dehydrated So, pakiramdam natin laging uhaw Tapos, sa dami ngayon ng no, mga available na inumin puro matatamis diba? Kahit kape, ng no, mga 3-in-1, 5-in-1, 6-in-1 Diba? Ang dami, matatamis Kahit pa sabihin sugar-free may tamis din Yung iba, chocolate pa or gatas para lang mapawi yung uhaw. Pero ang resulta niyan, mas madaming sugar yung pumapasok sa katawan. Mas madaling mauhaw. kung yung madaling pagkauhaw ay eh, dahil sa mataas na blood sugar, yung pag-inom ng tubig, pansin niyo hindi siya makakasatisfy dun sa uhaw na nararamdaman. Usually, kung yung ibang mga sakit, like allergy, yung trangkaso, sipon, lagnat, di ba? O kung nagsuka ka or may diarrhea, makakaranas ka yan eh. Pero pagka uminom ka ng tubig, marirelieve. Pero sa diabetes, eh, parang walang silbi kasi bukod sa tubig, kahanap yung iinumin, matamis. Kaya ang tendency, lalong tumataas yung, yung sugar. So pag matamis, yung iba, kailangan ng tubig. Kaya lang, inside na tubig, eh, sa dami ng available ngayon, ano ba mga uso ngayong inumin? 'Di ba? Milk tea, ang tamis. 'Di ba? Yung mga coffee prop, ano, may mga gaya, may kilala ako na bata pa lang problema na yung constipation. Ilang araw talaga, 5-10 days in day. Kasi nga more on coffee tapos napapansin natin yung timbang isang problema. Kaya talagang dapat nabantayan. Ang problema pa ganito madalas magutom. That's another sign of diabetes. Mas madaling magutom. Kaya ang tendency, kumain ng mas marami. Nangyayari yan dahil sa hindi ma ng ating katawan yung glucose. Siyempre, yung pagre-regulate kailangan to produce yung energy. Yung ating mga cells na deprived ng glucose, eh, sabihin nyo, eh bakit po nandyan naman sa, sa dugo? yung asukal, bakit hindi pumasok sa cells? Kasi may mga problema, yung resistant na insulin o kaya kulang sa insulin, ba problema sa pancreas. Kapag uh, kulang ng sugar, ng glucose na pumapasok sa ating mga cells, ang katawan natin automatically maghahanap ng ibang sources ng fuel. Ang resulta niyan, madalas na pagkagutom. At mapapansin nyo, yung pagkain, napaparami ang kain, hindi siya nakaka, hindi nasa satisfy. Kaya nga, ang nangyayari, nagiging undiagnosed or uncontrolled. Pagkaganyan, kakain ng kakain. So, tataas ng tataas yung sugar. Kaya nga, yung pagkain, magpapalala dun sa problema. Kaya lang, ngayon sa mga doktor, pagka tinanong mo, bawas lang ganit. Wala yung comprehensive program na talagang tuwira na makakapagpagaling sa sakit na diabetes. Kasi ang problema talaga is more on diet, stress. Yung mga bagay na nagpapataas ng ating blood sugar. Yan, yung madalas na pagkagutom, isang sintoma siya na diabetes. Yung mabagal na pagaling ng sugat, isa din yan. May pagkakataon na nagagalusan, na, na, nahiwa. May mga certain injury na nagsusugat tapos matagal or mabagal yung paggaling. Kasi tandaan natin yung sugar, huwag sa ating arteries, pinapatigas niya yung arteries. Tendency, that yung ating blood vessels kumikipot. Ang nangyayari, less yung blood flow and oxygen don sa mga wounded area. Maraming time ang kailangan para maghilom yung sugat. Kaya nga, pagka, again, importante po na mabantayan. Pag mabagal na paggaling, isang sintoma siya ng sakit na diabetes. Maintindihan natin yung yung sakit mismo, yung mga sintomas. Ito, early warning sign. Kanina binanggit natin yung madalas na pag-ihi, madalas na nauuhaw, madalas na naguguto, mabagal na paggaling ng sugat. Ito pa, paulit-ulit na infeksyon pagka mataas yung sugar, highly susceptible tayo sa iba't ibang klase ng infeksyon. Sa mga diabetiko, pangkaraniwan yung sa balat, saka sa urinary tract. Minsan, mapapanood yung allergy. Madalas yung allergy, yung pangangate. Madalas din yung UTI na itong ganitong kondisyon nangyayari dahil sa mahinang immune system. Kaya nga, kunting ulan lang, konting lamig lang nagkakasipon sa pag-aaral na napablis sa Indian Journal of Endocrinology and Metabolism. Pinakita nila na yung mga infectious diseases ay uh, mas madami doon sa mga tao na may diabetes. Specifically, mas madaling kapitan ng sakit kasi nga sa mahinang immune system. Kaya nga sa pag-aaral yung hyperglycemic environment. Pag madaming sugar, eh, nagpapataas ito ng virulence ng ilang pathogens. Yung virulence, ibig sabihin, yung kakayahan ng isang mikrobyo kay virus o kay bacteria na maging dahilan ng infeksyon. Nagiging opportunistic microorganism, pagka nandyan yung sugar, mas mabilis silang umatake. So, magdudulot ng, ng sakit pagpaulit ulit yung sakit, ibig lang sabihin, mahina yung immune system. So, kung lagi kang nagkakaroon ng infection, yan, dapat i-check yung sugar. May mga simpleng test na pwede kung hindi man fasting blood sugar, yung random blood sugar testing. Although, mas accurate yung mga nasa laboratory, pero dun sa mga, nandyan sa mga botika, may mga ilang nagpupwesto ng mga lamesa sa mga mall sa gilid, nag-o-offer ng yung pag-check ng sugar, okay din lang yun. Just to check kung okay pa ba, kung walang problema. Ngayon, kung medyo nakita medyo mataas, may confirmatory test. Yun, fasting talaga na blood sugar at gagawin ng isang laboratorio. Dahil sa madalas na pag-ihe na din-neutralize ng ating katawan yung sugar, tapos ang tendency pati protein so kaya ang resulta pumap isang risk factor for diabetes yung obesity pero yung pagpayat na hindi ka naman nag-e-effort hindi ka naman nagda-diet may problema kasi yung weight loss nangyayari for two reason yung sobrang water loss sa katawan dahil sa madalas na pag-ihi at ang isa, hindi naaabsorb ng ating katawan yung mga calories mula sa sugar sa ating dugo. Kaya ang tendency papayat. So kung kulang pa yung insulin sa ating katawan para i-breakdown yung protein, uh, kasi yan nagiging alternate source ng fuel sa ating katawan. So ang tendency, bababa talaga yung bang type 1 and type 2 diabetes. Ang earliest sign mapapansin nyo talaga na unexplained na mabilis yung pagpayat. Yung unexplained weight loss, hindi siya healthy. Kailangan babantayan. Kailangan magpakonsulta kasi pwedeng tumaas yung creatinine. Pwedeng mas magbigay ng problema. Kaya talagang dapat babantayan. Ang isa pang mas yung general fatigue and weakness madaling mapagod. That's very common symptoms ng diabetes na makakaapekto dun sa mga ginagawa sa araw-araw. Pag mataas yung blood sugar, ang ating katawan hindi makaka-respond ng tama. Ang tendency, hindi talaga din na-absorb ng ating mga cells yung insulin. So, ang tendency, madaling mapagod. Yan, fatigue and weakness. Kahit na kumakain ng tama. Mayroon yung ganyan na akala mo okay ka dahil madami kang kumain. Pero yung kinakain pala, walang sustansya. Yung kinakain ay uh, parang ampaw. Ano? Kailangan natin na uh, dagdagan, maging maganda yung blood circulation. Kasi para maibigay sa ating mga cells yung oxygen na kailangan, yung nutrients na kailangan para maging energetic. Bantayan dapat, ano, kasi nga yung high Uh, glucose pagka mataas ang sugar maari maging dahilan ng inflammation pwedeng maawi sa fatigue so kaya talagang dapat na bantayan natin pagka hindi maganda yung sirkulasyon yung ating mga cells hindi nakakakuha ng sapat na insulin hindi siya naaabsorbe eh, problema so masama uh, o hindi maganda yung kolasyon kaya talagang dapat na uh, bantayan laging tandaan yung mga nakakaramdam ng pagod. Importante na mabantayan kasi nga baka nagkaka problema na hindi pa natin pinapansin. Kaya nga itong pinag-uusapan natin, mga early warning signs ng sakit na diabetes na hindi natin dapat ipagwalang bahala. Kailangan pa, bantayan natin na huwag tayo magkaroon sa pamagitan ng tamang pagkontrol sa diet. Minsan itong mga sabi na ito akala nyo eh ibang sakit lalo na yung uh, madalas na pag-ihi. ang eh, iniisip eh kasi po madami akong uminom ng tubig eh ang tanong bakit nga madalas na nauuhaw. Kaya talagang dapat na nabantayan, dapat i-check ano isa pa yung mga tingling sensations, numbness. Diba? Parang kinu namamanid na yung kamay yung mga daliri, di ba? Hita, binti, paa. that's early warning signs ng diabetes. Kasi dahil sa mataas na blood sugar, nare-restrict yung proper blood flow. Hindi maganda yung daloy ng dugo papunta sa mga extremities. So, ang tendency, nasisira yung mga nerve fibers. Yung problema pwede maging severe na maapektuhan yung mga ginagawa mo sa araw-araw, o kaya yung tulog, kasi pagka yung tulog na ang naapektuhan, may medyo mahirap yan, ano? Kasi nga, yung pagtatrabaho, magiging apektado. Kaya kung hindi makokontrol yung mataas na sugar in time, it can lead to uh, peripheral arterial disease dahil sa poor circulation. O yung tinatawag na diabetic peripheral neuropathy dahil sa nerve damage. Kaya talagang dapat bantayan natin. Huwag nating ipagwalang bahala. Importante na regularly ma-check ng doktor, lalo na kung nakakaranas ka ng tingling uh, and loss of sensation sa kamay, sa paa. Minsan yung burning pain sa sa kamay, sa paa, sa legs. Ano? Pagkaganyan kasi hindi maganda yung uh, circulation. So, ang tendency pagka napatigil ka ng konti, magnanam na. Diba? Kaya talagang ito, hindi natin dapat ipagwalang bahala. Ngayon, isa pang sintomas, yung nagdadry yung balat, nagiging yung madalas na pagkati. Walang matandaan na mga maaring nag-trigger or naka-allergy. Pero yung pa -pa paulit-ulit na allergy sa balat, minsan nagdadry yung balat nagiging itchy. yan. Kasi yan, nangyayari dahil sa yeast infection. O kaya dahil sa dry yung skin. O kaya hindi maganda yung circulation. So, minsan, na yung naapektuhan yung lower parts ng ating mga legs. It, isa pang mapapansin yung pag-itim. Nagkakaroon ng dark skin patches dun sa mga folds ng skin. Sa may liig, sa may kilikili, sa may singit dapat na i-check din ano. Minsan akala nyo dahil sa yun talaga yung kulay pero maaring sign ng diabetes. Alam nyo yung laging nauuhaw, mas nagiging dry, mas nagiging makati yung balat kaya ang unang dapat nagawin gawin uminom ng madaming tubig. At kung ang balat mo ganun pa rin, dry, itchy, kahit na sabihin natin gumamit ka ng mga hydrating creams, lotions, o kaya uminom ka ng madami tubig, pagka hindi pa rin, eh, magpakonsulta sa inyong mga doctors para malaman yung underlying cause. Maalaman talaga kung ano yung uh, dahilan. Isa pang early warning sa yung paglabo ng mata. Dapat nabantayin kasi yung mataas na sugar, nagiging daan ito dun sa pagbabago ng mga fluids sa ating katawan. Kaya ang tendency, yung lens sa ating mga mata, medyo papagayan. Maapektuhan yung kakayahan natin na mag-focus. Normally, pagka na-resolve naman yung blood sugar level, re resolve din yung blurry visions. Kaya lang, kung undiagnosed, yung diabetes magiging daan to form new blood vessels para makabuo ng retina ang resulta niyan, mas maraming ay problems. Katarata, glaucoma, retinopathy, at iba't iba pa. Kaya talagang dapat na uh, bantayan natin. Yung mga ganitong pagkakataon, mahirap po sa ngayon na magkaroon ng sakit na diabetes. Although yung blurry vision, maaring sign ng diabetes, pero yung iba pa mga common, yung glaucoma, dry eyes, nearsightedness, yung masyadong mababang blood pressure. Kaya talagang dapat na ma-evaluate yung mata. Kasi ito mga ganitong problema, later on lalala hanggang sa talagang maging full blown. Na later on, mahirap nang gamutin. Kaya talagang dapat na ayusin natin. Ano, yung ito mga risk factor na ito ay maiwasan natin. Kasi ang, ang importante, alam natin kung ano yung gagawin. Alam natin yung treatment program. Makaiwas tayo sa iba't iba mga problema pangkalusugan, Lalo na yung mga uh, gamot na iniinom. Maging maingat, diaman man kailangang i-maintain. Pero kung anong payo ng doktor, sundin so nyo lamang po. Itong pinag-uusapan natin ay uh, sakit na diabetes. Talagang ang dami na nagkakaroon ng ganitong uh, problema sa pagkain, sa stress, di ba? Madalas yung pagpupuyat. Yan, nakaka yan. Dapat na bantayan talaga. Alam ba, diba, problema sa mata. Dapat na ma-evaluate ng isang doktor. Kasi bukod sa diabetes, it could be glaucoma, dry eyes, o yung nearsightedness, yung mababang blood pressure, o kaya may infection. So, importante na ma-evaluate talagang mabuti. thank <laughs> you